Ang topic natin ngayon ay ni-request ng ating kaibigan na taga-subaybay na si Sting Cobra. At ang kanyang tanong ay kung anong posibleng bagong aerial asset na posibleng mapipirmahan ngayon sa administration ni President Bongbong Marcos sa ilalim ng bagong Department of National Defense Secretary na si Gilbert Yuduro. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. At gaya sa tanong ni Sting Cobra, kung anong mga posibleng aerial asset na ma-approve at mapipirmahan sa ilalim ng pamumuno ni President Bongbong Marcos at Department of National Defense Secretary Gilbert Yuduro. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, na sila ay nagsubmite ng mga listahan o wish list for equipments at hinintay na lang ang approval ni President Bongbong Marcos. Ang Armed Forces of the Philippines wish list o listahan ng mga bibilhing mga equipment ay kanila munang ina-update pagkatapos ng maraming multi-purpose project na umabot sa 3 billion piso para sa nakaraang Horizon 1 at Horizon 2 Military Capabilities Program covering the years 2018 to 2022 na naantala. Ito ay dahil sa kakulangan ng pundo. Ang Horizon 3 ay nasa final phase na ng Revised of the Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Ito ay nag-umpisa na ngayong taon na ito at tatakbo ito hanggang sa 2028. Ang mga wish list o listahan para sa mga bagong mga assets ay nakapokus sa external defense. At siyempre naman dahil tumitindi na ang pagbabanta ng China lalo na sa mga teritoryo ng Pilipinas doon sa West Philippine Sea, dapat lang bigyan ng priority ang mga external defense. Ang Armed Forces of the Philippines ay kanilang nire-review o sinusuri ang planong acquisition. At magsagawa sila ng bagong listahan o wish list of equipment dahil ang iba nito ay noon pang Horizon 1 at Horizon 2 at hindi pa na-implementa, lalo na ang mga asset na nakalista ng Horizon 1 na hindi na paitupad at ang iba ay obsolete na o laos na. Kaya panibagong listahan uli ang Armed Forces of the Philippines. Ang iba kasi nito ay nakabase pa ng Horizon 1. Lumipas na ang 10 taon eh, hindi pa rin nabili at siyempre hindi na kailangan ngayon ang mga equipment na ito dahil nagbago na ang sitwasyon. So gumawa na naman ang bagong listahan ngayon. Ang problema nito baka magaya naman ito nung nakaraan. Tatandaan natin na ang Horizon 3 ay nasa final phase na. Kung ang mga bagong listahan o wishlist para sa Horizon 3 ay hindi pa rin lahat maimplementa gaya nung nakaraang Horizon 1 at Horizon 2, eh wala na Horizon 4. Paano na ngayon? At siyempre, gagawa naman ang batas para ma-extend ang Revised of the Armed Forces of the Philippines Modernization Program para sa Horizon 5 at Horizon 6. Itatagal ito, lalo na dahil pagdidibatihan pa ito sa Kongreso at maraming kukuntra ng mga congressman at senador dahil gastos daw na wala naman daw giyera. Kasi kahit na ma-approve ito ng presidente, ang mga bagong military asset na bibilhin, hindi pa rin ito sigurado na makuha. Dahil ang Department of Budget and Management ay magsasabi na walang pundo. Maraming mga projects sa Horizon 1 at Horizon 2 na na-approve na ng presidente pero hindi na-acquire dahil kulang sa pundo o walang pundo. Isa sa mga example nito ay ang heavy lift helicopters. Mula pa ng Horizon 1 or wala pa ng Horizon 1, Horizon 0 pa eh, ay na-approve na ito noon. Kaso lang natabunan ito ng maraming mga priorities ng mga equipment na bibilhin. Hanggang ngayon ay wala na. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief General Andres Centeno na nangailangan ng mas malaking pundo o resources para sa mga bagong listahan, ang mga equipment sa wishlist na bibilhin para sa Horizon 3 na posibleng mapipirmahan kung may makukunan man na pundo ay ito ang multi-role fighter o MRF, ang radars, ang frigates, ang missile system, ang rescue helicopters. Ito ay estimated na nagkahalaga ng mahigit sa 500 billion piso. Ito ay mga external asset, hindi lang ito pang aerial asset kundi mga naval assets din. Ang Department of National Defense sa ngayon ay pinamunuan na ni Secretary Yuduro sa ilalim ng Bongbong Marcos Administration ay pipirma pa lang para sa mga malaking military procurement project para mapalakas ang modernization ng Armed Forces of the Philippines. Pero magkaiba yung pipirma ang Presidente for approval sa project at ang Department of National Defense kasama ang defense supplier na pipirma para sa kontrata. Kung mapipirmahan na ng Department of National Defense at ang mga defense supplier mapipirmahan na ang kontrata, sigurado nang makukuha ang project na ito.
Kung mapapansin nyo na ang listahan ay nauna nito ang multi-role fighter dahil kailangan talaga ng Pilipinas ang multi-role fighter na medium matutulin o long range dahil siya ang gagamitin na mag-intercept sa mga illegal na aircraft na pumapasok sa airspace ng Pilipinas. Dahil kasi sa kasalukuyan, ang mga light fighter jet ng Philippine Air Force, ang FA-50, ay walang kakayahan. Ang problema hanggang ngayon ay nalilito pa ang Armed Forces of the Philippines kung ano ang kukunin na medyo makatipid ang Pilipinas. Kaya hindi matiya kung F-16 ba o just Gripen ang kukunin. Buti na lang tabanog na lang ang bibilhin. At kasama rin sa listahan ang radars. Sa totoo lang kulang ang radar system sa Pilipinas, lalo na sa mga strategic na lugar sa Pilipinas. Napakahalaga na may mga radar dahil ito ang magdetermina ng distansya, ng angle, ang radial velocity ng isang object na nakikita sa site. Ginagamit ito para mag-detect, mag-track ng mga aircraft, barko, spacecraft, missiles, motor and vehicles at map weather formation and terrain. Sa bagay, pag wala tayong radar, mga marites na lang ang kukunin natin para na rin mga radar yon. At ang isa pa sa mahalagang asset na nasa listahan ng Horizon 3 ay ang mga missile system. Ang giyera sa panahon ngayon ay missiles na ang ginagamit. Tingnan mo sa Ukraine. Kung mas marami ang missiles ng isang bansa, mas malaking advantage ito. Kailangan ang Pilipinas ng mga long-range tactical cruise missiles. Sa ngayon, ang Pilipinas ay may tatlong battery na surface-to-air missile system na galing sa Israel. Ang Spider na ito ay gagamitin for air defense, pero kulang pa rin ito dahil tatlong battery lang. At ang parating na anti-ship missiles, ang BrahMos na galing sa India. Ang Armed Forces of the Philippines ay pipili kung anong kukunin, ang HIMARS ba ang galing sa US na medyo mahal ito, at ang PULS na gawa ng Israel. Ang PULS or PULS ay multi-purpose rocket launcher na kayang mag-fire ng iba-ibang missiles, o di kaya ang K239 Chumno ng South Korea. Kasama rin sa listahan ang frigates. Dalawa lang kasi ang missiles capable frigates ng Philippine Navy, ang Jose Rizal class. Kaya kulang na kulang ito, kaya dapat sa susunod na kukunin na frigates ay iba naman, hindi na yung gawa ng Hyundai Heavy Industry. Alam nyo, kaya doon nagpagawa ng frigates ang Pilipinas sa Hyundai Heavy Industry dahil siya lang ang nakapasa sa requirements na inimplementa ng Philippine Navy. Kaya doon na awards ang kontrata sa Hyundai Heavy Industry. Kasi dati ang Philippine Navy ay gumawa ng requirements at specification para sa dalawang frigates. Ang frigates requirements at specification nito ay nakabase sa budget ng Philippine Navy. Ang Hyundai Heavy Industry ay magaling yan mag-adjust ng disenyo, kaya sapat na sapat sa project, kaya sila ang nanalo sa bidding. Dapat doon tayo magpagawa ng frigates sa France. Ang France ay mayroong bagong moderno na advanced na frigates na tinatawag na Defense and Intervention Frigates o tinatawag na FDI. Kasama rin sa listahan ang mga rescue helicopters. At ang dapat kunin ng Armed Forces of the Philippines ay heavy lift helicopters dahil walang heavy lift helicopters ang Pilipinas. Ang heavy lift helicopters ay malaki at maraming maisakay nito ng mga tao at equipment at magamit ito sa mga rescue operation at pag-transport ng mga trupa kasama ang mga equipment. At dapat ibalik ang Chinook project ng Armed Forces of the Philippines. Mayroon na sana tayong heavy lift helicopters na galing sa Russia, ang MIL-MIC-10, ngunit nabulilyaso ito kasama na ang 2 billion down payment. Kung mapansin nyo, hindi kasama sa listahan ang submarine na Scorpion ng France dahil sa laki ng magastos nito. Pag-aralan pa ng Armed Forces of the Philippines kung may isama ba ang submarine, baka sa Horizon 4 or 5 na lang kung mayroon pa. Hanggang sa susunod, maraming salamat.